Bay, asa ko pwesto? Dari ko? Asa di mo gusto na pwesto? Kabalo ba ka na pinakapaborito na ko na pwesto sa tibuok kalibutan kaysa imong tapad para duhol sa imong dughan kanang makauban ka, palipayon ka, ug kanang ibuhos na ko tanan oras na ko hantod sa maniguwang ta. Bay, apa nabili? Paminaw na ako. Wala na. Kay sugad dong gibiyaan ko niya. Puro na lang alaalang nabilin sa ko. Bago, napa. Mabuti pa sila, sulit ang bawat sandali. Kahit sa konting oras, mga puso nila ay napapangiti. Kung hindi lang sana siya nang iwan, marahil hindi ko maranasan ang masaktan. She fills my heart with very special things, with angel songs, with